Paano nga ba magtago ng picture sa iyong cellphone? I-click ang File Manager. Next, i-click ang Images folder. Then, i-select ang picture na gusto mong itago. After ma-select, i-click ang More. Next, i-click ang Rename. Para maitago ang picture, lagyan lang ng tuldok sa unahan ang name nito. Kapag tapos na, i-click ang Rename. Mapapansin mo na nawala na ang picture, meaning, naitago mo na ito. Para makita ulit ang picture, punta lang sa File Manager. Then, i-click ang tatlong tuldok. Sa menu na lalabas, i-click ang Settings. Next, i-enable ang Show Hidden System Files. Then, bumalik ulit sa File Manager. I-click naman ang Internal Storage. Next, i-click ang Search at i-type ang file name ng itinagong picture. Kapag lumabas na ang picture, ilong press mo ito. Then, i-click ang tatlong tuldok. Then, i-click ang Rename. Alisin lamang ang tuldok sa unahan ng pangalan. Then, press Rename. Pumunta ulit sa Images folder. At mapapansin mo na nandoon na ulit ang picture na itinago mo. Ganoon lang po kasimple magtago ng picture sa iyong cellphone. Thank you.